400. Kuha tayo ng mani. Bibili ka, kuya. Titingnan ko nga. Masarap ang mani ko. Sige daw. Sige na, Nay. Kunin mo, Nay. Ubusin na natin yung tindan niya, no? Jami. Hindi na ako tutuloy. May aso. Kaya no, dugo. Sige. Ay mga parinjis, magandang tanghali. Yan. Gawa tayo ng vlog. Nauubo ko ah. Lagi naman. At yan si Jami, nagtitinda pala ng mani. Sabi niya bumili daw ako ng mani. Tingnan natin yung mani na tinda ni Jami. Ano si Mayora? Mayora. Miss Mani. Hindi ka na Mayora. Tingnan ko yung mani. Bibili ka, kuya. Tingnan ko nga. Masarap ang mani ko. Sige daw. Sige daw. Yan, may tinda siya sa ano, na mani. Binibinta niya sa ano. Binibinta niya sa school. Bigyan mo na sila. Oh, madami yan. Bigyan mo na nga sila. Wala lang naman. Sira. Kita mo yung maliit lang naman na. Sige na. Bilangin mo. Lahat. Kasi yung gusto. Mali. Magkano yan? 5 lang. O 5. Bilangin mo. Ay, si Bibi, di mo man ni binigyan. Oh. George. Bukuro kita ka rin, Logi. Taray ako, alugi. Oo. Taray! Puti. Hindi ko siyang di talaga. Siyempre, pag-vision. Ilan na. Bilangin, yun pa na lahat bigyan mo. Yung pati yung bata. Oo. Lahat na gusto. Lahat na gusto. Bilangin mo. Yan, mani. Pati ito, kuya. Sige. Yan. Bilangin mo. Yan. Kala mo. Bilangin mo, ilan na? Ito pa. Sila doon sa barracks. Ayan. Nakabilang ko yung mani para ano. Kasi pang ano ata niya to sa school. Kaya nagtitinda siya. Pwedeng umulit. Kapakyaw na! Oh, si Chip. Bigyan mo. Kapakyaw na! Oh. Hindi yan makakagat. Eh, blender oh. Kaya puloy. Mani. May kapakyaw na, bibilangin mo lang. Oh. Thank you! Oh, sila ano. Bata, gusto niya ba? Sige, bigyan mo. Oh, sige na, Nay. Kunin mo, Nay. Ubusin na natin yung tindan niya, no, Jami. Sige. Doon, kaya puloy. Bilangin mo, ha. Dapat pala, binilang mo muna. Ano na, 20. Oh, sige. Lahat nga yan. Lahat to. Oo. Doon sila, ano. 600 lang naman yata. Kaya puloy. Ayun, o. Kaya puloy, tapos kaya gatso. Ano? 600 lang naman. Dami nito. Ba't ka nagtitinda ng mani? Kuya, Ba't ka nagtitinda ng mani? pang ano lang, dagdag alawan. Dagdag alawan. Sige, ano. Yan ang madiskarting estudyante. Sige. Hindi na ako tutuloy. May aso. Bigyan mo sila. Bilangin, baka malugi ka. Sige. Ako. Ay siya ba kasi? Jami baga. Bilangin mo. 30 na, 30. Oh, 30 na. Doon pa. Doon pa. Mali! Wala ni Mayora! Bumili kayo! Bigyan mo sila. Mali! Bili na! Bigyan mo sila. Manitol. Gusto ko yung ilaw pa rin. Sakto. Mangimaga. Kaya no, dugo. Sige.
Gina. Tilo! Gusto mo ng mani? Ate Bidang. Hello, Maliko! Bumili ka! Halika! Nasaan mo ang Maliko? Oh. Ilan na? Maasim yung mali ni Oh, Mayura. bigyan mo na yan o. Tilo. Malat-lat ng maasim. Ilan gusto mong Mani? Yung Mayura. Yung ba? Sino daw yung Mayura? Di malo si Mayura. Alam yung ano, maninimayo. Oh, si Ate Bidang. Sino nagtatanong? Yeah, hindi niya alam. Hindi niya alam kung sino si Mayura. Mayora Jamela. Oh, doon pa. Sino pa? Hindi ako kilala ni Kuya Karot. Para wala ka nang ititinda sa school. Maghahanap na yun sila. Eh, bala ka magtinda ka. Luto ka ulit. Dali na, libre Oo, son! libre. Oh, libre. Ano ton? Ay, kataw. Oh, kapalit daw, palit. Ah, sige. Turagon talaga ako. Bukan ni. Antikman natin, pinalitan. Masarap ito man. Salamat to. Sige. Wala ano. Mali! Ay wala ata si ano eh. Tibidang eh. Bigyan mo nila. Ayan pala. Mali, bigay ko. Para wala na siyang itinda sa ano. Sabi ko kali. Ay, sa school alin. Tinanok. Sinabi mo? Yan. Ano? Tinda niya raw yan, kaya binili ko na eh. Sininda mo? Kaya binili ko na para ano. Bilangin mo ah. Ang daming sili. Baka malugi ka. Kunti mo yung takal mo. Ano pa? Kunti na yung takal. Bipay! Ilan na? Kuya Bobby. Ito, Mane! Bigyan mo. Si Mayura! Oo. Naglilibre si Kuya Jason! Kuya Jason? Kano? Libre lang yan. Adi o, Ang kunti naman. Dagdagan mo na. ang kunti ng takal mo! Ay, madami na yan! Kunti raw yung takal, yayaman to. Di pa nagtatrabaho, nag-aaral pa lang. Oh, ilan na? Oh, 58. Pwede utang? Sabay gano'n! Oh, sige, sige. Ilan na lang? 58. Oh, bilangin mo yung tira. Oras na raw. Anong oras na? Bilangin mo yung tira. Wala lang na nung bilis. May dilis ang kasama. Wala na yan! May dilis ang kasama yung ano man eh. Oh, bilangin mo yung tira. Bilis yung mani. Pwede raw utang pala eh. Pag sahod bayad eh. Sabaduan. Oh. Three. 4. 5. Lagi ng bilis. 14. Ano, may bukas. Sige na. 15. 24. Libre daw. Bigyan mo pa ng isa. Libre, oh. Kung ilan lahat babayaran ko. Hindi na lang ako. Hindi na lang. Libre. Huwag ka nang bumili, sa'yo na yan. Kung ilan babayaran ko. 28 saka ano? Oo. 24. Pintayin mo, nag-aaral ka pa. Hindi pwede. Ano? Sige nga, nag-aaral daw. Loko yan sa Oh, sige, sige, sige. Talaga yan. Pintayin mo muna. Baka malugi ka. Tatawagin ko lang yung kapatid ko. Yan na. Ito? Kinikwinta na po yung mani.
Ito ito? 5. Times 5. Oo. 410. Sa ano? 410. Utang mo na. 410. Next year na ba yan? Sa Pasko na lang? Init. Tawad yung 10. Sa Pasko na lang. 400. Kuha tayo ng 10. Taray, bilis talaga kumita ni Mayora. Para wala ka ng paninda. Medyo. Mayora! Sino si Mayora? Hindi si Jamela! Bakit di mo ako kilala ko na? Mayora na ako ngayon. Oo. Oo. Okay na. Thank you. Wala ka ng paninda. Thank you so much. Ayong maniwala kanina eh. Ayong maniwala kanina. Kaya nga. Talaga. Wala ka ng paninda. Thank you, Kuya. Sige. Papasok pa ako. Ayun, binilan na natin yung ano. Thank you so much. Pagkaan nyo lang. Oo, di ba? Baka bili mo ng alak yan. Ayun na, wala nang paninda. Papasok na. Sige, ingat. Mani. Sige. Lagas. Lagas. Mani. Ang hilagas. Masarap yung ano. All money na yan. Oo. Alat. Masarap Okay lang maalat, wala maalat. Panis na yun. Sarap naman eh. Halaga. Mani. Silaw. Yan, dagdagan mo na. Sayaw sayaw. Naubos ko na yung plano, tawa ako. Dito? Maya. Ayan po, bali ito na yung ano, yung mani na binili natin kay Jami. Masarap yung pagkaluto. Marunong dumiskarte si ano, Jamila. Extra ano niya, extra income habang nag-aaral. Titinda siya dun sa school nila ng mani para may ano, pandagdag daw siya sa ano, budget. Maganda yung naisipan niya. Ayun, hindi naniniwala na ako bilhin ko yung ano, yung tinda niya na mani. Ano? Para makatulong din tayo. Siyempre, share your blessing din. Harap. May ano naman siya, may panibagong puhunan na ano, pambili niya ulit para magluto. Kontinda niya bukas. Ayan po, ang ganda lang vlog na to. Ayun, maraming salamat to all viewers, all sponsor. Ayan, bye-bye.